Hi mga loves! So, may nagtatanong pala kung nakapag-aral ba ako dahil sa yung story time natin. So, yes po. No read, no write po ako. Charot, joke lang. Yes, nakapag-aral po ako pero hindi po ako. Nakatapos ako ng elementary. And then, nag-high school din ako mga loves. And so yun lang yung ano ko kasi may nagtatanong dahil nga umalis ako ng bahay. 13 years old po ako. So yun yung naalala ko na nakaalis ako ng bahay. Yun lang yung naalala ko no 13. I think 13 talaga yun kasi nagkaroon ako, nagdadalaga ako, 12 ako eh. So naalala ko yun. And then, yun na maaga naman, I think maaga kami nag-elementary ba? Mga 6 ata yun or 7, ganyan. Hindi ko na maalala basta kaya nakapagtapos po ako ng elementary. And then pagkatapos niya, nagtatrabaho po ako mga labs. Kasi maraming na-curious po kung nakatapos ba ako. Kasi sabi, 13 years old, hindi nakatapos ka ba? Nakapag-aral ka ba? Umalis ka ng 13. Pero yun siya. At pag alis ko ng bahay, nagtatrabaho ako, nagpa-maid ba. So all around, alam niyo naman yung maid sa Pilipinas, all around, ganon. So naranasan ko yung ganyan. And yun, nakapag high school naman din ako. Nagpapasalamat ako for 1 year sa aking uncle, sa kapatid ng mama ko. And then sa second year high school, nagpapasalamat din ako kay Auntie Rebecca. Isang taon din, isang taon kada kay uncle at saka kay auntie. Mga kapatid ng mama ko yon. And so yun, isang taon lang kasi may mga estudyante din kasi sila college that time, no. So mahirap mga labs yung time. So buti na lang na nakatungtong ako ng first year, second year, and then yung third year high school na po ako. Nakatira ako sa mga relatives ng papa ko pero hindi nagtagal, nagbo-boarding house or yung tumira sa isang room pero may mga kasama ganyan doon sa Tabon. And pagkatapos niyan, ang sinong nagsusuporta sa akin that time is yung papa ko nagpapadala ng mga gulay galing sa bukid, yung makakain ko paminsan mga maliliit mga konting pera para project ganyan kasi importante, di ba? At yun, and then pagkatapos hindi kinaya ng papa ko kasi nga mahirap yung buhay. Nag working student ako sa parente, sa relatives ng aking relatives. So, at hindi din ako nagtagal doon. Ang hirap tawag nito, mag working student, no, basta yun siya, nakapag working student ako. Pero 3 buwan na lang sana ako matapos ko yung third year high school. Pero nga dahil isasabihin ko ba to dito? Pero yun, na-stop ako kasi meron akong nakikilalang puti. And then yung puti na yan is pinakilala lang sa akin doon. No, hindi ako pinakilala lang yun siya sa akin doon sa kung saan ako a working student. So, I don't know kung pinakilala ba yun or nakagusto sa akin pero ano po siya, maling tao, babaero, iwan ko na lang, nandun na sa kanya lahat. So, yun, hindi din kami nagtagal nun. And then, yun yung siya yung dahilan kaya hindi ako nakapagtapos ng third year kasi pumunta kami ng Cebu. And yun yung time na yun is doon ako sa Cebu na nagtratrabaho. So, hindi ako What happened? Misty is there? Okay, Misty is there. Pinaihi lang niya yung mga aso. So, yun siya mga love. So, yun yung dahilan. Hindi ako nakapag fourth year. Hindi ako nakatapos sa third year. Tatlong na lang sana. 3 buwan para makatapos ako ng third year high school. So, yun yung mga loves. And then, nandun ako sa Cebu. So, yun siya mga loves. Yung mga nagtatanong po, yes, meron din akong pinag-aralan, no. Hindi nga nakapag-college katulad ng iba na sabihin nila na may natapos, may degree. Pero at least makabasa ako, makasulat ako. Yun lang yun siya mga loves. At hindi naman din ako matatawag ko yung sarili ko na
bahala na kayo. Sa tingin ko, wala lang, hindi lang talaga ako nakapagtapos. Pero sa tingin ko, hindi naman ako bobo. Ano lang talaga, mahirap lang yung buhay. Ang hirap-hirap ng buhay, grabe noon mga loves. And ang pinakaano ko talaga is gusto kong makapag-aral that time talaga. Pero hirap, sa sobrang hirap ng buhay ngayon. And then yun lang yung time. Ngayon, ayaw, parang wala na ako sa mga ganan-ganyan, yung mga aral-aral. Wala na po. So, masaya na ako kung anong meron ako ngayon. Meron kami ni Tami. Yun lang siya. At yun, nasagot ko na yung mga tanong na kung nakapag-aral ba ako. Dipihan. Okay, the both of them. That was fast. Oh my goodness, this cat, honey. Anyway, yun lang mga loves. Bye-bye. Hi mga loves. So ngayon ako guys, dubli-dubli yung mga suot ko ngayon mga loves kasi punta po tayo sa labas. Punta sana ako sa Macy's pero si Mister may gagawin daw siya. At hindi ko siya pwedeng hindi ko siya pwedeng maiwan dito sa kung ano yung gagawin niya kasi po ayaw kong iwan siyang mag-isa. Ay, parang sobrang ginaw naman, 30 something. Maginaw siya labas pero wala nag-snow. Pero anyway, so punta po tayo sa labas mga loves. Mag-chopstick lang pala ako kasi sobrang ginaw. Yung lips ko is mag-crack-crack. Maguna siya mga loves. So, at yun, punta kami sa labas. Kasi po, yung hagdanan namin doon is, binili namin ito 2 years ago or last year. Itong hagdanan na to, kahoy. And yung hagdanan namin sa front, namin pakita ko sa inyo. Na ano na siya ba, nagabok na. Kung sa Bisaya pa. So, what did you do? You need a thing? Tools, look. So, why you don't use it? Why you don't get a hammer? You need a hammer and a saw. Pakita ko sa inyo. Gabok niya siya ba niya? Nahugno na. Then, kailangan kong maglinis dyan. Bukas. Asan yung lilinisin ko dyan? Ito na siyang mga loves ba, oh. Na ano na siya ba? Nahugno na. So, you can still use that though. Be careful, love. Hindi pa ako nakapaglinis dito. Hindi. Side, this was damaged. There is on the side? Yeah. This whole thing is like Don't lift that side because that you can still use it. It's still strong. So, you have wood, right? Yeah. This one's actually still strong. That's a poopy, honey. What is that? You don't have extra? Different kind? I know you have extra in there. Yeah, I need a longer one. This one's too short. Oh, that's the one went down. Yeah. Hagdanan na guba, mga loves. Siya lang yung gumagawa. Yun. You need to cut now more too?
Hirap po nito mga loves kunin itong kahoy na dumidikit sa isa't isa. So kaya ako yung gumawa, ako yung naghiwalay nito kasi po si Mister. Ay nako, sabi ko sa kanya, ang hirap na talaga. Sabi ko, hindi na talaga tayo bumabata dong. Every time na mag-move yung ating katawan, ang sakit-sakit. Sabi ko sa kanya, hindi ka na, bawal ka na talagang magtrabaho. Like ito, gusto niyang mag-change daw yung bubong namin doon sa bahay dito. Siya daw yung sabi ko magligid-ligid jud ka, paingon sa natad kay lisod jud ka ayo siya akyatin. Dahil po itong asawa ko paminsan sa tingin ko hindi niya naisip na nagkaedad na siya, nagkaedad na ako. Kahit ako alam ko talaga yung katawan ko. So masakit na mga loves. So meron siya mga plano na ang dadami na pangbata na mga gawain like umakyat sa bubong, i-change yung roofing, at kukuha daw siya ng hagdanan, lagyan daw niya ng light yung kahoy na sa harap ng bahay. Sabi ko, huy, in taon, hindi na tayo mga bata, magkaano tayo kung madisgrasya tayo. Ang hirap na talaga kasi, iwan ko na, may sakit pa naman ito sa likod. Hindi kami tapos. No? Kasi po, ang hagdanan na yung old, nasa ibabaw. Hirap kunin. Mahirap siya kunin. Kasi yung screw hindi na siya pwedeng malabas. Ang hirap. So, kaya yun. Anyway, sakit na ng ulo ko dito sa ginaw. Sobrang ginaw. Kasi mag-shopping sana ako ngayon. Pero hindi ko pwedeng maiwan-iwan si Tami dito na nagtatrabaho mag-isa. Kasi, katulad ngayon, kailangan niya ng tulong. Sabi pa niya, okay daw siya. Hindi na kailangan ng tulong. At alam ko naman na kailangan niya ng tulong. Tingnan niyo. Ang dami kong ganap. Ito din itong Japanese tree na yan. Kailangan kong ikat kasi nakadikit na siya sa bahay. And hindi pangit siya nakadikit. So yun mga loves, tapos na yung hagdan. Ito lang yung chini-change namin Ito yung sa ibabaw. Kasi yung old na nga Ito siya. So nagabok na siya ba? Rotten na. So kaya change na siya. And then ang gagawin ko na lang nito is next year i-coat ko yan. Protection ba? What? Feet broke off of this. Tapos finally natapos din mga loves. So anyway, thank you so much, nagutom ako, so punta na ako sa loob. Bye.